Actually, ma'am, nagkakomprontahan na ka-work ko kasi. Sinabunutan ka ba? Anong nangtanam? May asawa po, then in love sa iba. May asawa din. Paano naman nangyari yun na may asawa ka tapos na-inlove ka sa iba? May pagkukulang ba yung asawa mo sa'yo kaya ka na-inlove sa iba? Bali, before naman ma'am, nagka-problem kami pero naging okay naman. This time kasi parang na-fall lang. Ganun. Yung hinahanap ko before sa asawa ko, parang sa kanya ko makita. Ganun. Dahil, iba kasi yung naramdaman ko nung nakilala ko siya and habang tumatagal, nakilala ko siya. Pogi ba? Pareho naman po. Malaki? Okay. Matangkad. Hindi ko siya mabitawan. Bakit di mo siya mabitawan? Hindi ko rin alam. Actually, ma'am, nagka-komprontahan na ka-work ko kasi. Sinabunutan ka ba? Anong nangtanam? Di naman po. Nga lang. Kala ko matatapos na siya. And habang tumatagal, parang hindi ko kaya. Di nalaman na rin ng asawa ko. Sobrang galit niya. As in, gumuho yung mundo niya. Ngayon hindi ko alam kung paano siya maayos kasi nakakatanga siya. Hindi ko maintindihan yung feeling. So, Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.